52 anyos na lalaki natagpo ang patay sa irigasyon sa Cabugao, Ilocos Sur. Nakaalerto, Ivy Hernando. Mula sa isang handaan, bigong makauwi ang 52 anyos na si Reynold Agkawili sa kanilang bahay sa Barangay Cuantacla, Cabugao, Ilocos Sur, gabi noong Linggo. Natagpuan na lang siyang bangkay sa irigasyon kinabukasan. Lasing po siya, so ang theory namin dito is that nung pauwi na siya, doon na siya nahulog sa irrigation canal, ma'am. Posibleng naanod pa raw ang biktima. Umulan daw ng gabing iyon at malakas ang agos sa irigasyon. Meron kasing trap yung irrigation canal. Doon na nasasala yung mga malalaking bagay. Kaya parang natangay pa siya ng more or less 500 meters. Walang nakikita ang PNP na indikasyon ng foul play. Pero ang pamilya, nais isailalim sa autopsy ang labi ng biktima. Para mas malinaw konti yung isip namin, ma'am. May duda. Hindi na, ma'am, para yung maiwasan ba yung paano kaya nangyari yung ganitong ganyan. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando, 1 North Central Luzon.